Mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip! Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Ay naku, wag kang gagaya kay Morissette. Yung sinabi ni Morissette kanina na gusto ko nang bumitaw. Wag kang bibitaw. May pag-asa ka pa, tandaan mo may pag-asa ka pa. Habang nabubuhay ka pa, itandaan mo, hindi pa huli ang lahat. Kaya hold on tight, sit there, relax, because I am back. Babalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Mara Tony. At kanina nga nabanggit ko, para sa'yo na umiidad na. Huwag mo nang itago, huwag ka na mag-deny. Lumalabas Ayan masyado nang lumalabas ang ebidensya sa mukha mo. Well, ganyan talaga. It's all part of life. Pero sabi ko nga, since nandito naman ako, ibigyan kita ng murang anti-aging tips. Gusto mo yorn? Alam mo, kasi marami ang nagsasabi kapag ka umiinom o kailangan pupunta pa sa mga retoke, mga clinic, ganyan para maging fresh ulit yung mukha mo. Hindi! Alam mo, marami pang ibang ways para mapanatili mong bata ang iyong pagmumuka. Kahit yung pagmumuka mo na lang sana. Ito na nga. Ito, pakilakasan ng volume ng radyo. Dali. Tip number 1, kung gusto mong medyo mabawas-bawasan ng edad sa pamamagitan ng iyong pagmumuka, kumain ka ng mas mabagal. Ikaw naman kasi pag umunguya ka, parang wala nang kinabukasan. Para ka bang mauubusan ng ulam. Pwede mo naman itago yung hotdog sa ilalim ng kanin, tapos nagmamadali ka pa kumain. Sabi raw, kailangan mabagal ka kumain para yung sugar intake sa katawan mo hindi mag-spike. Oo, kasi di ba madalas pag kumakain tayo, kanin, pagkakain mo ng kain, wala nang nguya-nguya, lunok agad. Ang tendency pala nun is magkakaroon ka ng sugar spike. At syempre ayaw naman natin to. Kapag ka nag-sugar spike ka, ang tendency niyan, yung mukha mo ay lumulobo. So, dahan-dahan lang para at least yung pagtunaw sa iyong kinain is nade-digest mabuti ng iyong tiyan at mas nagkakaroon ka ng collagen. Say collagen! Collagen, yan yung mga tipong nakakapagpa-firm at saka nakaka-brighten ng iyong muka. Ay, perfect! Tip number 2... umiwas ka sa masyadong mainit na lugar. Basic naman yun, pag lalabas ka, kung hindi kayang bumili ng sunscreen o sunblock, try mo magpayong. Mura lang ang payong, may nabibili 50. Misa kasi kapag ka na-expose natin yung balat natin sa sobrang UV and UB rays na galing sa araw, ang tendency niyan, kukulubot ang iyong muka. Diba? Tingnan mo yung katabi mo. Hindi nagsasunskins yan. Anyway, tip number 3. Ito madali lang to. Ay, naku, madali lang to. Ibabad mo yung mukha mo sa yelo. Ay, naku, dati nauuso to. Nung mahilig ako mag-makeup, nung nauuso pa yung mga YouTube tutorial, meron silang tinatawag na Jitsu. Jitsu facial makeup kinembot. So, kwento ko lang sa inyo, ano ba yung tinatawag na ganito, Jitsu. Ito yung kukuha ka ng palanggana. Tapos yung palanggana na yon, maglalagay ka ng yelo sa palanggana. At saka syempre, lagay mo ng tubig. Baka ituktok mo yung ulo mo sa yelo, dudugo yan. Syempre, lagay mo muna ng tubig. Hayaan mo muna lumamig ang palanggana. Tapos, ilubog mo yung buong mukha mo. Lubog mo yan mga around 10 to 20 seconds. Alam mo kung bakit? Ay, hindi mo pa na itatanong. Baka sabihin mo, Marathon, hindi ako makakahinga dyan. Pag nilubog mo yung mukha mo dyan, automatic, basic na basic, mas mabilis ang blood circulation. Ikaw pa naman yung tipong mahilig kumain ng mataba, di ba? So yung pagdali ng dugo mo, may mga nag-i-stuck dyan. So kahit pa paano, ibabad mo yung mukha mo sa malamig na tubig para habang tumatagal, mas maganda ang daloy ng dugo.
Kuha mo yarn. O, 3 lang yan, be. Isulat, kahit isa gawin mo dyan. Basta may magawa ka, tandaan mo. Hindi naman para sa akin to, para sa'yo yan. Anyway, ako magbabalik ha. Kaya kung ikaw ay gusto pang bumata, stay right there. Kasi gusto ko gwapo at maganda kapag labas mo. But for now, syempre, para mas maganda ang araw mo. Here's another Feel Good Music ang ngayong Feel Good Friday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1 Love Radio. Basic!